Hello mga bahay, kumusta? Kumusta? Karon, first time na ko, it's my first time na umorder sa Lazada. And tingnan natin, kasi syempre, marami tayong napabalita na hindi maganda from the online businesses. At syempre, online seller tayo, kailangan nating suportahan ang ating kapwa online seller. Kaya, mga online seller dyan, laban-laban na kayo. Kailangan gandahan natin ang ating serbisyo sa kanila upang sa ganun, tayo naman ay makabenta. So, tatlo itong in-order ko sa Lazada. Oo. Napa-order ako sa Lazada dahil sa Miss You, sa Miss Universe. And I'm so proud dahil merong isang participant mula sa aming lungsod ng Dumingag. Okay, good luck sa iyo, Perlin. Sumali siya sa Miss Universe. Tingnan niyo na lang ang pictures diyan sa Miss Universe from Dumingag, Zamboanga del Sur. Yan, yung sa Zamboanga del Sur. Mula yan sa aming lungsod ng Dumingag. So, ito, buksan na natin ang ating in-order sa Lazada. So, first time ko order ng Lazada. At ito yung ring light. Okay, yung ring light natin na malaki. Kasi may ring light ako, pero maliit lang yung ring light ko. As in, maliit lang siya, ganun lang. Imagine nyo na lang, maliit lang talaga siya. So, ito, malaki yung ring light ito. Laking stand, tingnan natin. Kasi tumingin ako sa, sa Mayla Nueva. 1,200. Oh my God. Okay. Okay. Nagpadayon pa ba? Okay, 1,200 ang dito sa Mayla Nueva. Tapos sabi niya sa akin, pwede daw 1,000. And then, because of Miss Universe, napaboto ako sa aming participant mula sa aming lungsod. At syempre, nainganyo ako sa mga paninda doon. Nag-scroll ako. At ito, yung naisip ko na bilhin. Kasi, sira na yung ring light ko. Wala siyang stand. Ito, bali, lagay-lagay lang. Tingnan natin, ha. Kung ayos ba. Sa inyo. Bisag unsa. Kana tanan na lang. Sila ka buo. No na, green na lang. Kana na lang green. Green lang ka. Kanin pula, barbecue. Kani. Maura. 27. 15 of 12. 27. Bansa. Okay, tuloy tayo. Ito na siya, ang ring light stone. Pink lagi na. Pink ang lagayan. Favorite of my baby girl. Ay, kabaw nilupad. Wala, usang itong nilupad di. Okay, so yun. Yun ang nandito sa box. Cellphone man eh. Butan niyo mo cellphone. Sige. Kabit pala. Dito yan, be. Dito yan. Lagi, para butan mo ng Oo, cellphone. ilagay dito. Bukan ara. Oh, Butan mo wow. cellphone. Nice. Para TikTok man na ay. Di man na mabali. Ito tayo ni. So, pwede mo na ni mabaw-baw. Oh. Okay. Try natin. Hiwi man siya. Try nga natin ilagay yung ating phone. Paano ba? Paano pag ganun? Kasi pahiga tayo. Hindi siya mahiga. Ganun lang talaga siya.
Ganyan yung talaga siya. Tapos, ikutin mo na lang. Ganon. Okay? So, ayan. Silbihan natin. Tingnan mo na natin. Kabit muna natin yung stand. So, ito yung ano niya. Yung kanyang wirings. At ito, alam ko na to kasi may ring light na ako. Pero maliit lang. So, ito yung pipindutin natin. Pipindutin natin mga iba't ibang uri ng ilaw. At saan naman kaya ito? Tingnan natin. Okay. So, unboxing well done. Tingnan natin. Oh. Ito lang ba? Wala na bang naiwan dyan? Wala bang ano dyan? Wala bang Chicken Joy? Chicken Joy ang bata. Nagamay. Oh, nice and stand. The stand is nice. I can put how? Oh. Okay. How would you hurt? And that's all? Oh. Oh. So. And then, Ito na ma. luluwagan TikTok natin. lagi na ma. Not just for TikTok. Oh, sobrang taas nga niya. Sige na. Ay, grabe. Okay. Ang taas nga niya. Isa't kalahating kilometro. Kilometro. Isa't kalahating metro. Ah. Ay, kabaw. So, ito siya. And the stand. Nagkuhan po na si mama ay nag-boxing. Saan akong sudan? Datong prestong palit ang itong ito. Iba itlog man. Ay, itlog eh. Labsa na inawas ito itlog. Namahal kang kwan. Tik-tik. Inya, asa man ang ibutang? Bok, Naman. kana. Parahugot, manigod. Parahugot ni siya. Di ni, aw, kana di ay, tama. Kanisa di ay. Paano? Paano ba ang pag wala ka na sa aking tabi? Tunay ba? Wala man siya ikon. Hello mga kaibigan. Di, I mean, asa man lili isuksok bi nga. Wala man Abe, abe, abe. Ani tangtangon pa ni. De. Pasan cellphone ba? Pasan cellphone ba? Dili isuksok dira. Di ayon nagtintanga. Iyo, Dili man na isuksok. sok-sok lagi. Okay guys, ganito lang pala yan. Oh, dayon. Mana-anak rin siya. Ito dia. Saan nga dako man kaini gamay man kaini bangag. Kasi gaman. Oh, man akong gingon. Ano, tantang na. Ay. Okay. Tabon na dahil siya.
Be. Gamay ra kay siya, no? Ano ra may suksok? Unya ra hugti, kay suksok pa man. Gi, tuyok. Bi ako. Mana na. Ano ni hugot nito? Pugti sa pugti. Kini pugti. Hindi mo sa bilandagan. Hindi. Ano ang gat na rin? Nya di rin nasampak na. Nere. Sampak gid ang timplada mo. Asa pa na rin. May lagpang nga kuragsoy nga namit gid plo. Ko. Okay na rin. Ah, sige, dugkot daw. Try, sindihan natin. So, this is it. Mura ra kayo siya mga bay. Barato ra kayo. It's 549. Kasama na ang shipment fee. Oh, diba? 549. Asa man yung saksak? Ay! Kailangan siya sa power bank book. Wala di siya isaksakan yun. Wala na ilan da. Ay, kuan ra ka ng diri ba? Diri, parehas sa ito. Nga isaksak. Okay. Oh! Ayag kayo. Okay, another lights. Sige pa. Sige pa yun. Hindi sa adjust nila. Oh. So, mo ni ang pinakahayag. Ah, lahayag na kaayutam. Sa matataan ni ka puti sa kamera. Wala sa personal. Okay, tagumpay ang ating unboxing. Dito siya taas kayo siya mga boy. And it's worth it. Wow, nice. Okay, thank you so much sa binilhan ko dito. Worth it talaga, worth it. Napakaganda. At meron na tayong stand talaga sa ating vlogging. So, thank you so much, Lazada. And good luck kay Perlin, ang representative natin from Zamboanga del Sur. Ay, so ito siya. Oh. Oh. Ayan. Parang ano. Okay. Okay, maraming salamat. So, ito siya mga bay. Hanggang dito na lang ang ating unboxing. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa panood. Please like and subscribe. Thank you.